ko sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello po! Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating panibagong episode sa ating programang AgriSenso. Kasama po ngayon ang ating Pulumulok Native Chicken na si Sir Sean. Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, oo, di ba? Kumusta po dyan, Sir Sean, sa Pulumulok? Kumusta po ang takbo ng ating panahon? Ano naman, every night umuulan dito sa amin. Oo, ganun din po dito sa Davao City. Sa whole day is mainit siya. Napakaano talaga, yung hangin niya is may init talaga. Yung humid. Tapos pag bandang gabi na, like mga 7 or 12 midnight, dyan na po bubuhos ang ulan. Malakas na ulan. Grabe. Oo. Pero okay na lang din yun, no? Pantay-pantay lang siya. Pantay-pantay lang naman siya, Sir Sean, kasi kung sa araw ay yun, yung ating mga tanim, masyado silang nainitan, tapos sa gabi ayun, nakakainom naman sila ng tubig kahit papaano. Pero wag lang sana yung buhos talaga ulan na babaha. 'Di ba? Oo. Okay lang ba yung signal ko? Or ano? Okay lang ba ako? Parang may delay lang siya. Pero dirinig naman kita, Sir Sean. Okay naman, ma'am. Oo, okay, ayan. Oo. So, hello po. Kanina po ay napakinggan niyo po ang ating King's Balita alas 12. Kami na naman po ang inyong makakasama ngayon sa loob ng 45 minutes po na information with regards po sa ating pag-aalaga ng mga hayop, lalong-lalo na po sa ating pag-aalaga ng mga manok. Dahil yung makakasama po natin ngayon ay ang ating content creator, agri-content creator natin na si Sir Sean ng Pulumulok Native Chicken. Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe or nakapag-follow sa kanyang mga social media pages, hanapin nyo lamang po sa inyong Facebook ang Pulumulok Native Chicken. Oo, yes, precisely. Dahil taga Pulumulok, South Cotabato po siya. Kaya Pulumulok Native Chicken.
At saka ganun din po sa kanyang YouTube channel na Pulumulok Native Chicken. So, siya po yung magbibigay sa atin every Tuesday, every Martes po, siya po yung makakasama natin para po ay makapag-share po siya sa atin ng iba't ibang tips, mga mga impormasyon sa pag-aalaga ng manok. At yun, at ano po yung mga pinapakain niya sa kanyang mga manok para mabilis po ang paglaki. Ganun din po sa pag-aalaga at paggamot niya doon sa kanyang mga alagang manok na merong sakit. Okay, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon via Facebook page, hello po sa inyo. Sana po ay nakapag-share. I-share niyo po itong ating Facebook Live ngayon, ha. Oo, at ganun din po sa ating mga Kings radio stations kung saan po tayo naka-hook up ngayon sa ating programa. Hello po sa inyo. Alam mo ba, Sir Sean, tayo din ay madirinig din po tayo sa may Chateau Negros Oriental at dyan po sa may Himalalod Negros Oriental via 88.7 Kings Radio. At dyan po sa Chateau Negros Oriental via 102.5 Kings Radio. At dinig na dinig din tayo, ha, sa may Iloilo area dahil ang ating 90.7 Kings Radio Lambunaw, Iloilo. Tayo din ay mapakikinggan ang ating mga kasimanwa dyan sa ating mga tuto kag mga inday. Alam niyo ba si Sir siya, marunong din yan siya mag-Ilonggo. Oo, mag-Ilonggo yan siya ngayon. At dito naman po sa Mindanao, ang ating 102.5 Kings Radio Hinatuan, Surigao del Sur, at 99.5 Kings Radio via San Francisco, Agusan del Sur. At dito sa Mawab, Davao de Oro, tayo din ay mapakikinggan ang ating programa via 93.5 Kings Radio. So, hopefully ay marami pa tayong mga lugar na maaabot, of course, sa ating programang AgriSenso. O, diba? So, sa lahat po ng mga nakaka-tune in lang ngayon, ang ating programang AgriSenso po, ito po yung programa po para po sa ating mga magsasaka o doon sa mga nagbabalak po na mag-alaga. Yung meron silang planong mag-farming, tapos wala pa silang idea. So, ito po, meron po kami mga iniimbitahan po ng mga guest, gaya po ni Pulumulok Native Chicken. Actually, di na yan sila guest. Regular host na talaga sila dito sa regular partners na talaga natin yun sila dito sa AgriSenso dahil sila po mismo ay may mga personal experiences po na i-share sa atin with regards po sa pag-aalaga ng manok. Oo. Bukod po sa mga manok, meron din po kami mga discussion sa pag-aalaga din po ng mga baboy at saka pag-aalaga din ng mga kambing. Wala pa siguro kaming discussion with regards sa pag-aalaga ng kabayo at saka baka. Baka meron mga resource person dyan na pwede nating maimbitahan. So why not, diba? Why not? So ayan, feel free to ask question din po ha sa mga listeners natin via Kings Radio. I-text nyo lamang po sa ating 0966-844-0130 or sa lahat po na may mga loads dyan at nanonood po via Facebook Live. Kasama po si Pulumulok Native Chicken. Itanong nyo na po, para po ay mabasa natin at direkta pong masagot yan ng ating Pulumulok Native Chicken. Okay, so I think ready na sa topic natin ngayon si Sir Sean. Paano ba or ano ba yung mabilis na paggamot sa iba't ibang sakit ng manok? Lalo na ngayon pong tag-init. Ano po yung mga common problems ng ating mga manok, mga sakit ng ating mga manok na lumalabas talaga siya during tag-init. So, ayan, share sa atin yan ngayon ng ating Pulumulok Native Chicken. Go ahead, sir. Yan. So once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Napakaganda pa rin ang topic natin dahil ito yung mabilis na paggamot sa iba't ibang sakit ng mga manok natin. So paano nga ba nagsisimula yung sakit? Yan. Simple naman yung pinagsisimula ng mga sakit ng ating mga alaga. Yung pinagsisimula nito is pabago-bago ng panahon. Yan. Diyan talaga nagsisimula lahat. No? Kasi hindi naman magkakasakit yung manok pag hindi pa bago-bago yung panahon. Same din po sa tao. No? Halimbawa, mula tayo sa malamig na lugar, pumunta tayo sa ibang lugar na iba sa klima ng lugar natin, ay magkakasakit talaga tayo. No? Parang ito yung adaptation ng klima. Same din po sa mga manok natin. So, mag-a-adjust talaga tayo kapag ina-adapt natin yung bagong klima. Yan. So dito sa manok natin, yung pinakaayaw nila is sobrang init at malamig na lugar.
Yung katamtamang init, okay na okay po yun para sa ating mga alaga. No? Kasi itong mga manok din natin, katulad din po ito sa tao, no? Hot-blooded animals. No? So dapat talaga ay medyo mainitan din sila at syempre, no, wag palaging maulanan. So kaya kapag meron kayong budget para sa magandang pabahay, is ibigay nyo lang sa kanila yung tamang pabahay. No? Wag naman po yung sobrang gastos. Yung tama lang na hindi sila maulanan. So, kapag nagkasakit yung inyong mga manok, nagsisimula talaga yan sa sipon. Yan. Sipon, ito yung parang cause talaga, no, ng iba't ibang sakit. Yan, simpleng sipon lang. Paano mo malalaman kapag may sipon yung manok? Mamasa-masa yung kanyang mata, no? Tapos, minsan ay basa yung kanyang ilong. Yan. So, yan na po yung symptoms, no, ng sipon ng ating mga alagang manok. So, paano ba gamutin ang sipon ng manok? No, dapat maagapan agad ito dahil kapag hindi natin naagapan, iba-iba ng sakit yung ating pwedeng maranasan dito sa pagmamanok. So, kapag sipon lang naman, simple lang, tapos medyo malaki na yung inyong manok, ginagamit ko dito is Panamox Caplet. Bakit nga ba Panamox Caplet? Kasi may amoxicillin, tylosin, and paracetamol na. Tableta po yan, at available po yan sa lahat ng Agribet nationwide. So, once a day lang hanggang gumaling yung inyong alaga. No? Ganyan lang kasimple. Kasi nga, simpleng sipon lang naman. Kaya yun lang yung ibibigay natin sa ating mga alaga. So, paano naman kapag hindi natin nalaman na may sipon pala yung ating mga manok? Kasi minsan busy din tayo, no? Alam ko, karamihan sa atin may trabaho din at sideline lang yung pagmamanok. So, kapag hindi natin naiwasan yung sipon, no, pwede itong mag-cause ng walang ganang pagkain sa ating mga alaga. Kapag wala nang ganang kumain yung mga alaga natin, yung mangyayari sa kanila is napapansin nyo, medyo nangihina sila. No? Kasi nga, wala silang ganang kumain. So kapag wala silang ganang kumain, pwedeng masira yung mga intestines nila or yung mga lamang loob nila kasi wala na silang kinakain. No? At mamamatay na lang sila. Sayang naman. So, kapag minsan din naman, kahit na kumakain siya, tapos lumala talaga yung sipon niya, no, kahit kumakain siya, medyo mabaho na yung kanyang sipon, at medyo wala na siyang ganang kumain. At minsan, pwede din itong maging cause ng coryza. Yan. Coryza, yung medyo lumulubo na yung mata niya. No? Kapag lumulubo na yan, masakit yan. No? Tapos, parang hindi siya makakahinga ng maayos. Tapos wala na rin ganang kumain. Tapos mahirap na siyang makakita. Kasi nga, lumulobo na yung mata niya. So pwede itong maging tendency ng pagkamatay ng ating mga alaga. Pero naaagapan pa naman dahil dito sa ginagamit kong isa pang produkto, no, kapag hindi madala sa Panamox Caplet, i-Panamox Forte nyo na. Ano ba yung pinagkaiba ng Panamox Forte? Panamox Forte 4-in-1 po ito, no? Sa isang sachet, 4-in-1 na po. Merong amoxicillin, tylosin, paracetamol, and carbocysteine. Yan. So ito yung kinagandahan nitong Panamox Forte. Kahit anong sakit, kayang-kayang gamutin ito. Yan. Lipat naman tayo sa iba pang sakit ng manok. Ano pa ba yung ibang cause ng sakit ng manok? Yung ibang cause is ang lamok or insekto. Nagkaka-insekto ba sa manukan? Siyempre. Yung tawag dito is garapata or bulutong. No? Ay, hindi garapata lang or parang kuto ng manok. Yan. So, ano bang maging epekto nito mga insekto na to? Insekto lang naman yan. Hindi naman makakapatay siguro sa ating mga manok. Ang kagat ng lamok or insekto katulad ng kuto sa ating mga manok, no? Malamok dahil may mga pundong tubig sa inyo, lalong-lalo na ngayong maulan. Yan. Tapos, kuto ng ating mga kuto ng ating manok, yan, lumalabas yan kapag maglilimlim na yung manok, no? Or minsan makikita mo ito sa pugad, marami yan, no? At kayang patayin ng kuto na yan yung ating mga manok or mga insekto. Alam nyo ba kung bakit? Dahil yung insekto na yan or lamok, no, insects din naman, magkukos po yan ng yung kagat nila magiging bulutong, no, or fowl pox. So yung fowl pox, dalawang klase yan.
yung makikita nyo sa labas, yung dry, yun yung tinatawag na dry fowl packs, at yung wet fowl packs naman, dun po yung sa bunganga nila. Yan. Mas delikado ang wet fowl packs kumpara sa dry fowl packs. Yung dry fowl packs or halimbawa bulutong, no? Or sa Ilonggo or sa Bisaya is kulunggo. Yan, or kalunggo. Tumutubo po yan sa balat nila. May epekto ba yan? Makati po yan sa manok natin. And kapag umabot sa mata yan, mabubulag yung manok natin. So hindi makikita yung manok, magugutom, mamamatay sa starving. Yan. Tapos kapag wet fowl packs naman, ay matatabunan yung tuka nila. No? Tapos kung i-open man nila yung tuka nila, is dudugo po. Dahil yung fowl packs is kumapit na dito sa kanilang mga labi or sa tuka nila. Ganyan po kadelikado yung wet fowl packs. No? So ano ba yung ginagamot ko dito? Paano ba mapapansin kapag merong fowl packs yung inyong mga manok? May tutubo po yan sa kanila, no, sa kanilang itsura or mukha. Yan. Kapag mayroong tumubo, bumili po kayo ng insecticide. Yan. Kasi nga insects naman yung lamok or yung kuto. So yung ginagamit ko is insecticide lang, no? Basta Bayer 'yon ng para sa insecticide siya, yung hinahalo sa mga gulay. Yan, pwede yan. Mabibili niyan sa mga sa agri supply sa 180 pesos. Yan, or 1, 2, 3. Pwede. Pero meron din mga organics niyan kung hindi nyo afford, no? Pero yung commercial kasi, ipupulbo mo lang sa manok mo, tapos hindi naman sila namamatay. Yung mga manok natin, no, walang epekto yon sa yung insecticide na sinasabi ko. Parang pulbo lang siya, and then mawawala na yung kuto, and mawawala din po yung bulutong. Ganun ka-effective. Tapos, binibigyan ko ng Panamox Caplet and Panamox Forte. No? Dahil itong Panamox Forte and Panamox Caplet, kayang gamutin yung sugat ng ating mga manok. So, itong mga bulutong din po kasi, kapag nagkasugat-sugat yan, ay yung kapag medyo naging okay na siya, minsan nagkasugat-sugat pa. No? So, dapat talaga meron tayong gamot, Panamox Caplet, Panamox Forte. Meron din naman mga organic na pwedeng pampawala sa kuto. Yung iba ginagamit nila is madre de cacao, dahon ng madre de cacao, at tanglad. No? Yan, yun yung ginagamit nila, organic, para mawala lang man yung kuto. Yan. So, napakahirap po kasi kapag mangayayat yung ating mga manok. No? Mamamatay talaga. Sayang yung gastos natin, tapos kakainin na ng lupa. Yun yung totoo. So, dito naman tayo sa isa pang sakit ng ating mga manok. Kinakatakutan ng lahat, bird flu, no? Avian flu or aratay. Yan. Aratay, pinakadelikado. Kasi nga kayang ubusin within 24 hours to 48 hours yung inyong mga alagang manok. Pinakamataas na siguro dyan is 1 week. Wala pong gamot, no? Pero pwede nyo itry ang Panamox Forte. Yan. So, yung tamang gawin kasi kapag nagmamanok ka is magbakuna ka talaga every 3 months. Yan. So, ano pa ginagamit kong bakuna? Isa lang po yung ginagamit kong bakuna. Ito po yung Newcastle's disease, Lasota plus IB. Mabibili nyo yan sa mga agri-vets. Nasa 289 pesos hanggang 400 pesos. Depende po yan sa presyo. Depende sa agri-vets. No? Kung magkano yung bentahan nila. So, itong bakuna na to is pinagbabawal din sa ibang lugar. Yan, may nakasabi sa akin, isang buyer ko rin na basta di ko na sasabihin kung anong lugar. Pinagbabawal sa kanila dahil nga medyo matapang itong vaccine na to. Pero based on my experience, no, hindi po malakas ang bakuna na to. Yan, hindi po mamamatay yung manok ng kapitbahay kapag hindi na bakuna. Hindi po, dahil nga dito sa atin, ito yung ginagamit natin every 3 months, no? Yan, no, hindi naman namamatay yung mga manok natin na hindi na bakunahan. Kasi bawal pong bakunahan yung mga manok na nangihina. No? Kasi nga, mamamatay sila sa secondary bacterial. Kasi nga, weak sila. No? Yung immune system nila is very down ba? No? Or very low. Yan, tapos papasukan sila ng another bacteria. Tapos, dahil hindi sila kumakain.
no, at may sakit sila. So, mamamatay sila dahil sa sobrang stress. So, paano ba mawala yung stress sa manok? Dapat may vitamins tayo. Ito lang yung gamot para sa stress ng manok natin, no? Vitamins. So, ano yung ginagamit kong vitamins dito? Intenso Plus and King's Vita Plus. Multivitamins, electrolytes, no? King's Vita Plus, nandito na lahat. Yung Intenso Plus talaga is designed para sa mga growers natin or sa mga sisiw natin. Dahil meron itong CGF or Chlorella Growth Factor na nakakatulong sa pagpabilis na tumangkat at lumaki yung ating mga alagang manok. No? Kasi nga meron siyang CGF. Yan. Yun lang naman yung mga sakit na very common dito sa mga manok natin. At yung iba is ano na lang talaga, no? Kung halimbawa medyo nabitin kayo sa sinabi ko or may kulang dito, halimbawa sa napisaan yung manok natin ng itlog. Yan, meron ding mga ganyan na case. Ibang senaryo naman yun, pero kailangan natin ng antibiotics. No? Pero sa antibiotics talaga, ito na yung ginagamit ko, Panamox Caplet and Panamox Forte. Okay na agad yung mga manok natin. At yung masasabi ko lang kapag gumamit kayo ng Panamox Forte, dahil nga 4-in-1 na ito, yan, yung masasabi ko lang dito sa produkto na to, no? Ibang klase, no? Dahil nga, mahirap kang mamatayan ng manok, basta gumagamit ka ng Panamox Forte. No? Parang imposible na. Pero may chance pa rin, no? Kasi nga, hindi naman natin hawak yung buhay ng mga manok natin, no? Hindi natin malalaman kung inborn na yung sakit, tapos lumala ng lumala, at hindi natin magagamot yun. No? Pero yung Panamox Forte, sobrang tibay po. No? Kapag sipon, halap, laway-laway, bulutong, yan, tapos parisan lang yung insecticide na sinasabi ko, ay gagaling talaga. Dahil nga sa tulong ng Panamox Forte. Yan. Pero kung isang manok lang naman yung may sakit, tapos nagtitipid kayo, doon muna kayo sa Panamox Caplet. Kung hindi pa naman sobrang malala yung kanyang sakit. No? Pero pag hindi kinaya ng Panamox Caplet, shift na kayo, no, doon sa Panamox Forte. Ganyan katibay yung mga gamot natin. Yan. Ma'am Claire? Ayan. Nabigla ako. Saan kaya si Kuya Billy? Si Kuya Billy ngayon ang wala. Ayan, oo. Thank you so much, Sir Sean, of Pulamalok Native Chicken. Meron ka nabanggit kanina, Sir, no, kumbaga, bakit mabilis ang paggaling pag ang ginamit natin ang Panamox. No? Yung iba dyan, napaka-imposible yan. Pero based sa yung experience, Sir, kumusta talaga siya? Maganda talaga, ma'am. No? Kasi dito sa atin, kailangan natin masigla yung ating mga manok. Yung pangit kasi, ma'am, pag may sakit yung mga breeders natin or yung mga manok natin, halimbawa, buyers tayong pumunta, syempre, ayaw ng buyers yung may sakit na manok. Yan. Tapos, yung dito sa atin is business na. So, yung manok dapat natin or mga breeders natin, dapat po walang sakit. Kasi kapag may sakit yung mga manok natin, mahina po yan mangitlog o hindi po talaga mangitlog yan. Kasi nga may sakit siya, no, stress siya. So, maliliit yung itlog niya. Kasi nga stress siya sa sakit. So, dapat talaga gawin natin. And dito sa atin, no, parang 1 week lang, no, kahit grabe na yung sipon niya, 1 week lang, no, dito sa Panamox Forte, okay na agad. Nakamaya ko last time na Riza yung aking manok. 1 week lang pinatake ko ng Panamox Forte, naging okay na. So yung ginawa ko lang is piniga ko yung nana sa kanyang mukha and okay na siya, no? Kasi sa Riza minsan kailangan operahan yung kanyang mata. Pero sa amin pinapalabas na lang namin yung puti sa kanyang mata and pinapatake na lang ng antibiotics, pinapaliguan para gumaling. So, ayan. So, yun na. I'm sure marami kayong mga nakukuha ng mga tips kaya Pulamalok Native Chicken na maaari nyo rin pong ma-i-apply po doon sa inyong mga alagang manok. At saka pala, sir, ano ba yung mga diskarte mo dyan ngayon, lalo na ngayon na tag-init? Kasi, na-forecast talaga ngayong taon na ito ngayon, Sir Sean, ay El Nino talaga siya. Tagtuyo talaga siya. So, ngayon pa lang, parang napifeel na natin yung init sa umaga o sa araw. Ano yung mga diskarte mo dyan, sir, para hindi po ma-dehydrate or hindi, lalo na dyan sa Pulamalok, diba, na kahit sa araw, mainit. Tapos, alam ko na para during late afternoon, lamig-lamig na yan siya dyan. So, ano yung mga ginagawa mo para maging healthy pa rin ang iyong mga manok? Yan. So, kapag tag-init talaga, mas malakas silang uminom ng tubig.
So, yung tubig nila is 3 times to 4 times kami nag-change kayo ng tubig. Gusto nila fresh water talaga. And sa tubig nila, kami naglalagay ng pang-maintenance. Halimbawa, kapag may sakit yung mga manok, panang-sporte. Tapos kapag, medyo okay lang sila, tapos maiit lang yung panahon, intenso plus yung ginagamit namin sa tubig. Okay, so pag Panamok Sported, yun yung ginagamit for prevention. Yes, ma'am. Tama ba yun, sir, no? Kapag may ulan, ganyan. Tapos, kapag may nakita kang sipon sa kanila, medyo marami sila, Panamok Sported. Sporte. Pag sinabi nating Intenso Plus naman, yun yung ginagamit ninyo parang kumbaga pang additional vitamins niya kung nagki-Kings Vita Plus kayo, okay lang din na mag-Intenso Plus kayo. Parang additional na rin yun siya. Diba? Oo. Correct. So, sir, i-shoutout natin itong mga viewers mo ngayon sa live kasi parang nandito, si Sir Art Guillermo. Sabi niya, kumusta, Mr. 50 grams? Bakit kaya ito sinabi niya 50 grams? Si Sir Art Guillermo, sabi niya, kumusta, Mr. 50 grams? Hello po, watching po from Palawan. Ay, ayan, from Palawan, nakikinig. Nanonood sa atin ngayon si Kuyos Lani. Hello po, Ma'am Lani. Ang alam ko is parang next month, darating na yung mga products natin dyan sa Palawan. Yun yung narinig ko, oo. So, I think, Ma'am Lani, kung kayo po ay nag-alaga ng baboy, mga manok dyan, so, ayan na po. Mas mapapalapit na po ang kapartner ninyo sa pag-asenso ang ating mga produktong Kings Vita Plus at saka Panamok. So, okay? At ito naman po mula kay Rachel G. Santoala. Oh, nakikinig siya. Good day po from Tobias Fournier Antique. Ano ba yan? Paano ang greeting sa Longgo sa magandang araw? Kapag sa city kasi is Hiligay nun. Pero pag nasa Antique ka, Karay. Karaya, marunong ko ba magkaraya, sir? Kunti lang, ma'am. Mayad nga hapon sa inyo. Mayad nga hapon. Ano ba yun? Yung mga ano ni Tia Magda. Yan, karaya talaga si Tia Magda. Karagumo. Mga garimis. Garimis. Ayan. Mula naman po kay Ram J. De Leon, hello po, watching from Tarlac City. Oy, hello po, taga Tarlac City. Tama ba yan? Pampanga? Ram J. De Leon, Tarlac City. Province of Pangasinan ba yan siya? Hindi ko alam. Basta Tarlac City siya. And hello also to kay Jebi Armonidad, watching from Iloilo. So, ay nakakatawag nito. Kumbaga, na-overwhelm ako sa saya kasi meron tayong mga listeners. Nakakataba ng mukha at puso. Dahil meron tayong mga listeners sa Iloilo, particular dyan sa may Antique, Tobias Fournier. Saka alam nyo ba, ipa-plug na lang natin, sir, na kung meron po kayong mga radyo dyan, kayo po dyan, Sir Jebi, at saka Ma'am Richel, kung meron po kayong radio dyan, i-tune in nyo na po sa Kings Radio 90.7. 90.7 Kings Radio. Tayo po ay dinig na dinig dyan sa may Lambunaw, Iloilo. Ayan. From Lambunaw, Iloilo, abot po tayo sa iba't ibang parts po ng Iloilo Province ang ating Kings Radio 90.7. Okay? Sir JB at saka Ma'am Rachel, baka ay kayo po ay makapag-tune in dyan sa inyong pong radyo. Okay? Yes. Idol ka pala ni Idol ka pala ni Sir Jebi, sir. Oo. Ito rin, si Aguila Hunters Banda. Hello po, sir, watching from Lagunglong, Misamis Oriental. Oy! Misamis Oriental. Uy, sa mga nakikinig at saka nanonood sa atin ngayon sa live, baka meron po kayong mga tanong, kaya po ng Mulok Native Chicken na pwede po natin siyang masagot right away po ng ating Pulumulok Native Chicken. Question na lang po dito. Binabasa ko po ang inyong mga comments dito sa ating comment section box sa ating live. Pwede po kayong magtanong kaya Pulumulok Native Chicken. But before that, habang po
hinihintay natin yung inyong mga katanungan. May tanong po ako kay sir. Magtatanong tayo sa kanya. Oo. Sir, yung pwede bang magkasakit ang mga manok ng kahit tag-init yung bulutong, sir? Yung bulutong? Yes, ma'am, no? Minsan talaga kapag tag-init lumalabas yung bulot. Okay. Kasi nga, meron namang kuto. No? Kung walang lamok, merong kuto. Okay, dahil din sa kuto. Yes, ma'am, dahil sa kuto minsan at minsan sa lamok. Okay. So pag may lamok, sir, I mean, pag may kuto, sir, paano mo ba malalaman kung may kuto ang manok? Makikita mo agad yun, ma'am. Sobrang dami kasi nila. No? Minsan sa pugad, mapuno yung pugad ng kuto. Sobrang dami niyan, ma'am. Pati sa tao, pwede din maka-apekto. Sobrang kate. Ay, okay. At least, at ikaw din, na-experience mo yan, na ano ka ng kuto? Ng Yes, ma'am. No? Dati, nung wala pa akong incubator, yung nangyari sa manuka natin, wala pa akong masyadong experience dun sa incubator kasi unang-una pa lang yun nagpalimlim ako sa mga alaga natin tapos nung lumabas yung puto sobrang dami nila kahit basahin ko ng tubig lunurin ko ng tubig yung mga pugad tapos sunugin ko meron pa rin no tapos ibang klase tong puto ng manok natin dahil nga sobrang hirap kumamatay so insecticide lang yung yung nilagay ko sa ating mga manok, no? Talagang nawala agad yung kuto. Kasi dati nung hindi ako gumamit ng insecticide at saka yung Panamox, yung ating mga sisiyo at saka kahit yung inahin natin namamatay. Kasi nga pulubur ko na yung mga mukha nila. Tapos di na sila okay. Pero pag for example, sir, ay napapatay mo na via insecticide o sa pamamagitan po ng insecticide ang inyong mga ang mga kuto, meron ba talagang tendency na babalik talaga yan siya, sir? Yes, ma'am. No, dito sa manuka namin, every 3 months, may maintenance kami ng yung insecticide no, sa mga pugad nila. So, sa ngayon, wala kang puto dahil nga nawawala sila dun sa insecticide na ginagamit namin. Every month kayo mag-spray? Every 3 months. Every 3 months. Parang pagbabakuna rin, parang sinasabi mo ba, sir, yung pagbabakuna at the same time yung pag-spray ng insecticide? Ano lang, ma'am, parang ilang araw lang yung pagitan. So, ganun talaga, yun talaga yung mga dapat natin i-consider, no? Yung mga pag-maintain ng ating mga ng ating kulungan ng ating mga manok. Kasi yun, bukod pala sa kahit walang lamok, kahit ngayon tag-init, walang lamok, so meron yung kuto. So, prone talaga siya. Prone pa rin siya sa bulutong yung inyong mga manok. So, ayan ha. So, mag-spray ng insecticide. So, kung mag-spray, sir, of course, tatanggalin yung mga manok, di ba? Ay, hindi ma'am. Kahit andun lang yung manok, okay lang. Ganun ba? Hindi sila sir? Hindi sila mahihilo. Hindi po. No, kasi nga yung insecticide na ginagamit lang, hindi naman sobrang matapang. Unlike doon sa sa ginamit kong methionine ata yun. Medyo matibay, medyo mabaho. And mamamatay talaga yung manok. Mahihilo siya. Pero itong ginamit ng insecticide na powder, okay na okay po siya. Ayan. So, okay na okay siya. Okay? So, I think parang walang mga tanong, rather, ang ating mga viewers ngayon. Parang busog na sila ngayon sa tawag dito sa iyong topic for today, sir. So, if ever meron kayo namang mga tanong na hindi nyo nahihiya kayong itanong dito, so, maaari po kayong mag-chat. Yan, ha? Or antayin nyo na lang po mag-live si Pulumulok Native Chicken kasi pag mag-chat kayo or magko-comment kayo dun sa mga video niya, yan makikater. Oo. Pero, meron tanong si Billy Jo. Sabi niya, nakakahawa ba ang puto ng aso sa mga manok, sir? Pwede ba yun? Hindi naman, ma'am. Dahil napansin ko, iba po yung puto ng manok at sa aso. Kasi di ba, sir, yung sa manok, sir, maliit talaga sila. Yes, ma'am. Sobrang liit. Hindi mo siya nakakita. Oo, tama. Oo. Parang, kumbaga, kailangan mo talagang, gagamitan mo talaga siguro dapat malinaw yung mata mo para makita mo talaga yung puto ng mga manok. Oo, kasi maliit talaga sila. So, hindi nakakahawa. Hindi naman nakakahawa ang puto ng aso sa manok. Oo, iba yung puto ng aso. Oo. Okay. Merong question. Sir Idol, pwede ba B1 lang ang vaccine sa manok?
kay Agri Hunters Banda. Agila Hunters Banda. Ano ko yung B1B1, no? Ano siya, parang sa mga sisiw lang yan, no? Iba talaga kapag meron tayong panglaban sa Newcastle's disease, no? Kasi para sa akin, yung Newcastle's disease, aratay, bird flu, yun talaga yung pinakagrabe, no? At walang gamot. Yung ibang ano naman, yung ibang sakit, may gamot. Pero itong bird flu, wala talagang gamot dyan. At sabi ko nga, within 24 to 48 hours, pwedeng mamatay yung mga alaga niyo. So, kapag nag-B1B1 po kayo, sir, mas maganda na dagdagan nyo na lang ng lasota after how many weeks? Lasuta. So, ayan ang mga vaccine niya na ginagamit ni Pulamalok Native Chicken. So, meron naman pong, I hope Agila Hunters Banda nasagot ni Pulamalok Native Chicken ang iyong katanungan. So, if ever meron kang follow-up, i-chat nyo lang, i-comment nyo lang ha. Okay, wala naman po, tanong mula kay Jebby Armonidad. Okay, from Iloilo ito. Sir, hirap ako sa pagtanggal ng sipon ng mga alaga kong manok. Di ba itabletas isa-isa ang manok? Kung marami kayong manok, doon na lang talaga kayo, direct na kayo sa Panamox Forte. Na pwede naman i-direct sa Panamox Forte. Tapos, kapag tayo maganda na tanggalin yung sipon ng manok nyo sa ilong nila, pigain nyo. Tapos, dun sa bunganga nila, yan, tusok probiotics, no? At, or alcohol, yan, para matanggal naman yung mga bakterya. Tapos, painumin nyo ng Panamox Forte para gumaling agad. So, kung maramihan, kung maraming manok ang naapektado sa sipon, gamitan niyo po ng Panamox Forte kasi yun, ihalo kasi yan siya sa tubig. So, Yes, pang maramihan, okay? Whereas po itong tabletas, kahit 5 or 3 yung alagang manok ninyo na may sakit, so pwede nyo pang itabletas na lang gamit po ang Panamox Caplet. Okay? So, bukod doon, ano pa yun, sir? Yung pigain? Yung nasal? Yes po. Nasal? Para matagal agad yung sipon nila. Kung may maiwan, ma'am, at least konti na lang. Ano din yung sinabi mo, sir, nalagyan ng alcohol, yung bunganga? Bunganga nila, ma'am, yung sa gitna kasi ng tuka sa tuka kasi nila, ma'am, merong parang hati sa gitna, no? Kung apektado yung sa ilong nila, and kapag pinisil natin yon, may lalabas na mga plema. Okay. So, yun. Agad. No, parang hati siya, parang hati. Hati. Oh, okay. So, ayun na, Sir Jebby. So, yun. Yun na yun. So, nahirapan ka magtanggalin yun. So, i-try nyo muna po yung ginawa ni Pulamalok Native Chicken at baka, I'm sure, hindi yun baka, I'm sure magiging effective talaga yung ginawa Meron ni tayong vlog niya sa YouTube, no, pero sa Facebook wala dahil medyo strict bawal. Oo. Opo. Oo. So, sa YouTube, sir, andun yun, yung vlog Meron tayo ko. yun. Pero sa mga sinaunang video pa yon natin. Yan. Same lang naman yung ginagawa. Correct, oo. So, thank you daw, sabi ni Sir Jebby, okay? Ayan. So, maraming salamat po sa ating mga viewers ngayon, sa mga nakikinig din via Kings Radio. Abangan niyo po ulit next week po ang ating Pulamalok Native Chicken at ihanda niyo po ang inyong mga katanungan dahil live po natin yung itatanong at of course live din po na sasagutin sa atin ni Pulamalok Native Chicken. Before po mag-say goodbye si Pulamalok, sir, meron ka bang message? Yan, so abangan nyo pala ako everyday sa ating YouTube and Facebook page. Yan, at syempre sa mga nag-share ng ating live, no, mananalo yun ng 1,000 pesos. Mamimili ako ng mga lucky sharers. Tapos, after this live natin sa AgriSenso, magla-live din ako sa Facebook page natin dahil hindi tayo nakapag-live kahapon dahil sobrang busy. So, yan, pagkatapos mo itong ating live dito sa AgriSenso, magla-live din tayo sa ating Facebook page. So, ayan. So, di ba? Masyadong maraming oras ngayon si Sir Sean. So, ayan. Ayan, wag mo muna. Ay, okay. Ayan, oh. Okay, before kami mag-say goodbye, ipapakita muna namin sa inyo ang ating agri-balita. Ngayon kasama po yan si Inday Badjang. So, parang meron pong itatayo na coconut something. Ano ba yun siya, kuya? Ayan, oh. Buying station ng niyog itatayo po dyan sa Davao Oriental. So, sorry. Hindi ko nabasa. So, yan, oh. Abangan niyo po ha, ang agri-balita po ni Inday Badjang. Thank you, Sir Sean! Yes, ma'am.
Magandang araw po sa ating lahat. Napakainit na tanghali, di ba? Hello, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome, AgriSense, at kasama niyo po si Inday Bajang to share you the good news sa ating Agri-balita ngayong araw na ito. Ayan! Excited, di ba? Naway nasa mabuti kayong kalagayan, chilling, while listening to us, or nanunood sa ating Facebook live video, courtesy sa iba't ibang social media platforms, and saan po tayo nakahook ng mga radio stations all over, di ba? All over talaga, sa iba't ibang lupalop ng Pilipinas. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. Ayan. Anyway, it's indeed a good news ang ating Agri-balita, especially sa mga taga Davao Oriental. Ayun. Bakit? It's because mga buying station ng niyog ay itatayo po sa kanilang probinsya. Ay, perfect. So, it's really a good news para sa ating mga coconut farmers dyan po sa Davao Oriental. Anyway, ikinatuwa ni Governor Corazon N. Malanyaon ng bagong oportunidad para sa mga coconut farmers sa Davao Oriental na may malaking pangako na makapagpabuti sa kanilang farming practices, magpapataas ng kita ng mga magsasaka at makapag-contribute para sa responsableng pagpapatuloy ng industriya ng niyog. Ang mga executives mula sa Franklin Baker, isa sa nangungunang suppliers ng mga produktong niyog sa bansa, ay nakipagkita kamakailan kay Governor Malanyaon sa provincial capital. Ang Franklin Baker ay naghayag ng intensyon nitong magtayo ng buying stations ng niyog sa strategic places ng Davao Oriental. Si Franklin Baker Vice President for Operations Renel Manansala ay nagsabi na ang kumpanya ay umaasa na makabili ng niyog tuwiran mula sa mga magsasaka sa pamamagitan ng mga kooperatiba nito. Ay, such a good news nga talaga. Anyway, nangangahulugan ito na nawala ang middlemen sa supply chain at magkakaroon ng mataas na kita ang mga farmers. Inaasahan din ng Franklin Baker na mapapanatili ang malusog at matatag na dekalidad ng niyog para tumaas ang volume share ng Davao Oriental. Isang taon ang nakalipas, ang company ay nakakuha lamang ng 1,200 metric tons ng niyog mula sa Davao Oriental. But with this new, mga ipapatayo nila ng mga coconut buying stations, they are expecting to have more mula sa mga farmers sa nasabing probinsya. So binigyang diin ng kumpanya na kailangang mas damihan ang sources ng niyog dahil tumataas na ang demand dito sa local at export. Ay, congratulations! Ayan, it's really a good news para sa mga farmers natin from Davao Oriental. So tama nga naman, with that buying stations na mga niyog na ipapatayo ng Franklin Baker ng kanilang company, may iwasan na yung middlemen, in which isa sa mga reasons kung bakit medyo maliit lang yung kinikita ng mga farmers natin. Kasi nga, di ba na-discuss natin way back before, our farmers is just good on farming and all, and they're not really that equipped sa pag-market ng kanilang mga produkto. So they look for middlemen who can help them out. Uy, i-market mo naman ito, ibenta, hanapan man ako ng buyer ng aking mga niyog, mga ano bang pwedeng gawin dyan for that. So, syempre yung middleman is pumapatong ng konti. Diba? Hindi lang naman konti. Anyway, may patong na yan. Tapos pagdating sa farmer, konti lang sa kanya yung share. Baka nga, mas malaki pa yung nakuha ng middleman as for that one. So, this time around, direkta na. Farmers can go to the buying stations na ipapatayo sa mga strategic area ng Davao Oriental. So, hindi na nila kailangang mag-travel pa ng malayo para makapaghanap saan nila pwedeng ibenta ang kanilang mga niyog. Pag nakapag-ani na sila, ayun, perfect. Pwede na silang magpunta doon and they can have Franklin Baker or that certain company buy their niyog from them in a reasonable price. So, yan naman yung reklamo ng mga farmers natin actually. Meron ngang mga buyers, pero yun nga, sinisikil naman, tama ba yung word? Parang hindi naman sila binibigyan ng justice on the prices. So, masyadong mura as compared to the we have in the market right now. I think, hindi lang updated, but nagbenta kami ng niyog, I think, almost a month ago. I just forgot how much the kilowatt. So, meron kaming konting nyugan. So, nagbenta kami. Meron kaming neighbor dito na bumibili. And ang isa din ng Franklin Baker sa kanilang tawag nito, binibentahan rin ng niyog. So, at least, makonti-konti, diba? So, right this time, our farmers can really say na, uy, at least ngayon, medyo okay na, diba? They will be more,
mas dasig, ayan, they're more enticed to continue do more with their produkto, which is sa mga niyog. Syempre, ang niyog is hindi naman talaga ganun kagastos, bibili ka lang ng for that mga tawag nito pang abono for it. I forgot the name, pero may binibili kami before na parang asin, ayan, na nilalagay para tawag nito mas nutrients ang yung mga punong niyog, and syempre hindi pangit yung kanyang mga bunga when you tawag nito harvest it. So good luck sa ating mga farmers, and maraming salamat sa initiatives ng mga private institutions or private companies to help out our farmers. And syempre mas mabuti rin if you're a part of kooperatiba para mas madali yung tawag nito, mas madali ang pagtap or pag-help out sa mga farmers natin in your area sa Davao Oriental. So good job for that one, and syempre abangan natin, di ba, anong resulta ng mga tawag nito buying stations na itatayo nila soon sa inyong mga lugar. Ayan, so yan po ang ating good news, of course, courtesy sa ating Agri Balita ngayong hapon. Maraming salamat. Bukas po ulit, balik tayo kay Clara Tita. Maraming salamat, Inday Bajang, sa iyong Agri-Balita for today. Abangan niyo po ang ating live always sa ating RNG Luzon. Replay po yan sa ating RNG Luzon Regional News Group, RNG Luzon Facebook page mamayang gabi. So ayan napuno naman po kayo, nabusog po kayo sa ating mga impormasyon, hinggil po sa pag-aalaga po ng ating mga manok, lalong-lalo na po dun sa mabilis na paggamot sa ating mga manok na nagkasakit, courtesy of Polo Malok Native Chicken. Maraming salamat po sa inyo patuloy po na pagsuporta at pagsubaybay sa ating programa every noontime. Kahit kayo kumakain dyan, alam ko ay nabusog din namin kayo sa mga kaalaman at mga tips po, 'di ba? So susunod po sa programa natin ngayon sa AgriSenso ay ang ating King's Afternoon Delight, na makakasama natin ngayon si DJ Maxine. Okay? So, antabayan niyo po yan matapos po ng ating programa ngayon. Ito po ang inyong likod, si Clara Tita. Bukas po ulit, dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone, and God is good all the time. Labas ng impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.